Christmas isn't just a season, it's a feeling. At kung tatanungin niyo kung ano ang nararamdaman ko, well, I am in awe, especially when I saw how beautiful the municipality of San Nicolas is dahil sa kanilang mga dekorasyon. Bungad pa lang, busog na ang aking mga mata sa makukulay at kumukuti-kutitak na mga pailaw. Mag-slide. Pwede kaya? Or pambata lang? Pwede kaya? Ganda! Patataas tayo. Hi! Character! Nakita ko sila sa Linggay. Nasa Linggay na. Punta sila dito sa San Nicolas. Dito, tanaw mo ang playground, ang dilim. Pangalawang floor pa lang to, so meron pa silang pinakataas. Let's go! So nandun, may hilera ng kainan. Tapos dito yung pailaw nila. Lahat nababalot ng pailaw. Ang bayan ng San Nicolas din ang pinakaunang nagpailaw sa buong 6th District, kasabay ng pagdiriwang ng Christ the King. Yung San Nicolas po, although na-name siya after San Nicolas de Tolentino, yung namesake ni San Nicolas de Tolentino is St. Nicholas of Myra o yung si Santa Claus, which is siya yung parang isa sa icon or symbol ng Christmas. Ayun, so parang kapangalan niya, kaya doon na rin, swak na rin doon sa may name ng town, which is San Nicolas. So yun yung na-envision niya na Christmas village dito sa bayan ng San Nicolas. With regards naman kasi sa mga design natin dito sa San Nicolas, basta we focus on giving or gusto naming maramdaman ng mga taga San Nicolas yung Pasko. Kaya yung theme namin, actually wala kaming definite theme, pero most of the ideas kasi came from our municipal mayor because from her travel po from the other country. Very happy po sila sa pagtanggap nila. Actually, this year, ito yung pinaka nag-trending na Christmas in the Park namin. The opening, ang naging estimate number of visitors namin was nasa around 1,000 to 2,000 ang dumayo dito sa San Nicolas. Kaya I think very happy sila, very na-amaze sila sa naging Christmas in the Park namin dito sa San Nicolas. Sa lahat po ng mga taga-ibang bayan,
taga San Nicolas, taga ibang bayan, kahit di po kayo taga Pangasinan, kayo pa inanayahan namin na bumisita po dito po sa San Nicolas, Pangasinan para po makita ang aming Christmas in the Park. Alas 9 ng gabi, pinapatay na ang ilaw sa kanilang Christmas in the Plaza mula Lunes hanggang Huwebes. Kapag Biyernes hanggang Linggo naman, nakadepende sa volume ng taong bumibisita at nag-e-extend ang pailaw ng alas 10. Tara't puntahan naman natin ang pagpapailaw ng Christmas tree ng bayan ng Rosales.